IFM. Dear IFM. Dear IFM, noong bata pa ako, sabi ko sa nanay at tatay ko, pagtanda ko ang gusto kong mapangasawa ay yung lalaki na ituturing akong prinsesa dahil gusto kong maging sulit ang panahon at pag-aalagang binigay sa akin ng aking mga magulang, kaya dapat lang naalagaan din ako ng gusto ng makakasama ko habang buhay. Sa tingin ko, ito rin ang gusto ng ibang babae na tulad ko. Ang mahalin at itrato ng maayos ng kanilang mga kapareha. Itago niyo na lang ako sa pangalang Sally. Pasok pa man o pasok pa naman sa bingo ang edad ko at siguro katulad ng mga nakikinig sa inyo. Ngayon, isa ako sa hindi magsasawang magmahal dahil para sa akin ito ang pakiramdam na hindi kayang tumbasan ng pera at yaman. Simulan natin ang kwento sa tagpong kapiling ko ang lalaking akala ko ay sa panaginip ko lang makikilala at makakasama. Itago na lang natin siya sa pangalang Jeric. Marami akong naging karibal sa kanya at marami kaming pinagdaanan pero lahat yon pinilit ko siyang ipaglaban. Sorry na lang sila dahil ako pa rin ang pinili niya. Kaya naman handa ko ring ibigay ang lahat sa kanya. Isip, puso, katawan, at panahon. I love you. Happy anniversary. Ang sarap ng ganito, no? Walang inaalala, walang iniisip. May trabaho tayo, okay ang family natin, tapos okay din tayo. Mhm. Mahal kita, tapos mahal mo rin ako. Kulang na nga lang, maglakad ako sa simbahan eh. Sagutin yung tanong ng pare kung tinatanggap ba natin yung isa't isa bilang mag-asawa. Ay nako, ano bang mahihiling ko? Nakita mo na ba talaga akong kasama mong naglalakad papunta sa altar? Oo naman, at wala nang iba. Sally, naalala mo ba nung nililigawan pa lang kita? Alin dun saan? Yung inaway ako ng mga kaibigan mo dahil yung kaibigan nila may gusto din sa'yo, ganon. Hindi yun. Eh alin? Noong araw na sinagot mo ko, nang sinabi mo na kahit anong mangyari, oo lang ang isasagot mo sa lahat ng itatanong ko. Totoo naman yun eh. Oo ang lahat ng isasagot ko. Dahil gusto ko, okay ka? Oo ang sagot ko kung para sa ikasasaya mo. Kaya kung anong gusto mo, dun ako. Kapag tinanong mo na mahal kita, oo. Kapag tinanong mo kung okay ako, oo. Kasi ayokong mag-alala ka. Pero kapag ang tinanong mo sa akin, kung iiwan kita, ayan, doon na lang maiiba yung sagot ko. Dahil hindi ang maririnig mo sa akin, okay? Pwera na lang kapag sinabi mo sa akin na gusto mong iwan na kita. Pero hanggat kaya ko, alam mo yan, ilalaban ko yun. Bakit? May itatanong ka ba sa akin? Ano? Wala, wala. Ano nga? Wala nga, nagre-reminis lang. Ay nako, I love you. Alam mo yan. Mahal na mahal kita. Sobra. Tara, bihis na tayo. Teka, sandali nga. Okay ka lang ba talaga? Oo nga, okay lang. Yung totoo, Ayan o, yung damit. Jerry, babe, sana maging honest ka sa akin ha. Ah, Oh, uy, bakit? mahal kita, Sally. Mahal na mahal. Alam mo yan. At siguro naman nararamdaman mo. Teka lang, bakit ka umiiyak? Hindi ko kayang mawala ka. Hindi naman ako mawawala ah. Teka nga, sandali bakit ba? Sorry. Saan? Bakit ka nagsasorry? Ano bang problema? Hindi ko sinasadya. Ang alin? Ikaw ang mahal ko.
Jeric, diretsuhin mo na ako. Sally, nadala lang ako. Hindi ko talaga kaya magsinungaling sa'yo. Ano? Nadala ka saan? Naging kami ni Rina. Naging kami. Sorry. Sorry, Sally. Sorry. Kailan pa? 2 months ago. 2 buwan mo akong niloloko? Hindi ko sinasadya. Hindi sinasadya? Alam mo, Jerry, kung 1 oras lang yan, o 1 araw, o sige, gawin na natin 1 linggo, baka mapaniwala mo ko eh. Pero Jerry, 2 buwan. 2 buwan! Nadala lang ako. Saan? Saan ka nadala? O dinala ka niya sa lugar kung saan nawili ka rin namang puntahan kasi masarap. Kasi masaya. So ano, naghiwalay na kayo? Hiniwalayan ko na siya, kaya nga sinabi ko na ngayon. Nagkamali ako. At sa kauna-unahang pagkakataon, sa loob ng 4 na taon, ngayon pa lang ako magsisinungaling sa'yo. Hindi ko pala kayang sumagot lagi ng oo. Hindi ko pala kayang, oo, basta okay ka. Masakit pala. Please, Sally, babe. Hiniwalayan ko na siya. Paano ko maliniwala sa'yo? Paano? Niloko mo nga ako ng 2 buwan? Natiis mo na habang kasama mo ako may naglalaro. Ibang babae dyan sa isip mo. Na hindi ko alam na baka habang nasa kama tayo, ibang mukha yung ini-imagine mo. Tapos alam mo kung ano yung mahirap? Baka hindi lang dyan sa isip mo, baka pati dyan. Dyan sa puso mo may kahati na rin ako. Ikaw ang mahal ko. Kung mahal mo ako, hindi mo ako lolokohin. Ngayon lang ako nagkamali ng ganito. Please, pagbigyan mo naman ako. Ngayon lang? Ngayon lang ba talaga? O baka ngayon ka lang nakonsensya? Kaya ka nakapagsalita ng hindi mo sinasadya. Please. Sally, give me a chance. Chance? Hindi ba chance na yung binigay ko nung manligaw ka sa akin? Chance yon na patunayan ng sarili mo na mahal mo talaga ako. Eh, di ba napatunayan ko naman? Kaya nga binigyan kita ng second chance, di ba? Nung sagutin kita. Chance yon para i-prove na totoo ang ipinapakita mo nung nanliligaw ka pa lang. Jeric, 2 pagkakataon yon kaya wag mong sabihin sa akin na bigyan kita ng chance. Sally, please. Please? Ha? Nakikiusap ka? Saan? Nakikiusap ka na maniwala ako sa'yo? O baka nakikiusap ka na payagan kitang lokohin ako, alin doon? Hindi ko kayang wala ka. Ako rin eh. Hindi ko kaya. Pero hindi ko kaya na ibigay ang sarili ko sa taong alam kong hindi rin sa akin ng buong buo. Hindi ko kaya na ikaw ang laman ng isip ko habang may tumatakbong iba dyan sa utak mo. Hindi ko kayang ipagkatiwala sa iyo yung puso ko habang ang puso mo pinipilit mong magkaroon ng kakambal para 2 kaming mahalin mo. At hindi ko kayang ibigay sa iyo yung katawan ko. Pero meron pala akong kasalo. Sorry. Sorry. Sige na. Isuot mo na yung brief mo, yung pantalon mo, para naman maging lalaki ka kahit papano. Dahil kung ang pagbabasihan ay paninindigan mo, hindi ko alam kung anong itatawag ko sa'yo. Please. Sorry. Babawi ako sa'yo. Papatunayan ko yung sarili ko. Please. Paglabas natin ng kwartong to, tapusin na rin natin ang 4 na taong pinagsamahan natin. Ang ganda ng anniversary gift mo. Hindi ko makakalimutan to. Nagtapang-tapangan lang ako sa harap ni Jeric. Pinilit kong magalit sa kanya dahil alam kong yun ang tama.
Gusto kong iparamdam sa kanya na mali ang ginawa niya. Gusto kong iparamdam sa kanya ang sakit na naramdaman ko. Nagkamali ako. Hindi pala siya ang prinsipeng inakala kong tatrato sa akin na parang prinsesa. Mali talaga ang umasa dahil masakit kapag hindi nangyari ang gusto mong mangyari. Totoong kapag may expectation ng kasunod nun, ay disappointment. Ilang buwan pa ang lumipas. Pilit ko man siyang kalimutan, lagi pa rin siyang gumagawa ng paraan para mapalapit sa akin. Maraming kwento ang nakakarating sa akin. Ang iba, sinasabi na wala na daw sila Jeric at Trina. Ang iba naman, sinasabing sila pa rin at di lang madalas magkita. Hindi ko alam kung alin ba doon ang totoo, pero isa lang ang alam ko, kahit anong balita pa ang makarating sa akin, nasasaktan pa rin ako. Dahil hindi ko matalikuran ang katotohanan na mahal ko pa rin si Jeric. Araw-araw nagte-text sa akin si Jeric. At kahit magpalit ako ng number, nalalaman at nalalaman pa rin niya dahil siguro iisa ang grupo ng mga kakilala at kaibigan namin. Kung mahina-hina lang ako, baka sa ilang linggo pa lang ng panunuyo niya sa akin ay bumigay na agad ako. Pero hindi ko pinigilan ang aking sarili. Hindi dahil sa nagpapakipot ako, kundi dahil alam kong yun ang dapat. Ang pigilin ng aking nararamdaman dahil sa kanyang ginawang kasalanan at siguro ayoko na ulit masaktan. Isa pa, ibinaling ko na sa iba ang pagmamahal na para sana ay kay Jeric. Hello? Hello, Sally. Sino to? Jeric, Ay, naku naman. Ano ba? Ano ba talagang gusto mo? ikaw. Ikaw ang gusto ko. Sige naman, huwag mong itapat ang tawag ko. Jeric naman, paulit-ulit na tayo. Ano bang gusto mong marinig sa akin? Tama naman na. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon para makabawi sa'yo. Lahat ng ginawa kong mali. Alam mo, sinasaktan lang natin ang mga sarili natin. At alam mong hindi biro yung nangyari sa atin nun. Huwag naman nating sayangin yung 4 na taon. Hindi naman ako ang may kasalanan nun eh. Alam mo yan. Ikaw ang dahilan kung bakit nabaliwala ang 4 na taon, Jerry. Pagbigyan mo naman ako. Alam mo na hindi na pwede, di ba? Alam mo may boyfriend na akong iba. Pero alam ko na ako pa rin ang mahal mo. Oh, paano ka nakakasiguro dun? Sige, ganito na lang. Nasa 2nd floor ka ng apartment mo, di ba? Sumilip ka ngayon sa bintana. Para ano? Sumilip ka. Nakikita mo ba ako? Saan? Nandito ako sa posting katapat mismo ng apartment mo. May ilaw. Alam mo, para kang tanga. Kala mo ba nakakatawa yung ginagawa mo? Nagpapakabasa ka sa ulan? Anong tingin mo makakatulong yan para pagbigyan ko yung gusto mo, ha? Ganito na lang. Kapag hindi mo ako nilabas at pinatuloy sa apartment mo, hihiga ako sa kalsada at magpapasagasa ako. Ewan ko sa'yo, para kang ewan. O di gawin mo. Talagang gagawin ko. Ito, tingnan mo. Hihiga ako dito sa kalsada at maghihintay ako ng makakasagasa sa akin. Total naman, baliwala na rin ang buhay ko. Di bahala ka dyan. Hoy! Ano ba? Loko ka! Anong ginagawa mo dyan sa kalsada? Kung gusto mo magpakamatay, huwag mo kami idamay! Lokong to ah! Alis yan! Alis! Baliw talaga tong lalaking to eh. Sige! Nagasaan mo na ako! Tama nakakakita kayo sa akin at nakakarinig. Walang kasalanan ng driver na itong makakasagasa sa akin. Ako ang may gusto. Gusto ko nang mamatay. Sige na! Nagasaan nyo na ako! Hi, Jeric! Nababaliw ka na ba talaga? Tumayo ka nga dyan! Ang drama nyo! Akala nyo nasa pelikula kayo ah! Uy, ano ba? Jeric, tumayo ka na nga dyan. Nakakahiya. Pumasok ka na dito. Sally! Halika na nga dito. Halika na!
Sabi ko na nga ba, di mo ako kayang tiisin. Anong hindi kayang tiisin, nahiya lang ako sa pinaggagawa mo. At naawa ko sa madadamay na makakasagasa sa'yo, no? Baliw talaga to. Salamat. Pag tila ng ulan, umalis ka na. Please. Makipagbalikan ka na sa akin. Iwan mo na siya. Iwan mo na yung boyfriend mo. Please. Ay nako, hindi nga madaling gawin yun. Sundin mo naman yung nararamdaman mo. Alam ko na dyan sa puso mo. Ako pa rin ang mahal mo. Alam ko na pinipilit mo lang magalit dahil sa nagawa ko. Alam ko ang totoo. Alam kong mahal mo talaga ako. Alam ko na. Oo. Oo na ha. Oo na. Mahal na nga kita eh. Mahal pa rin kita. Ha? Alam mo, sira ulo ka kasi. Nakakainis ka eh. Napilitan tuloy akong ibaling sa iba yung atensyon ko para kalimutan ka. Pero anong ginagawa mo? Pilit ka pa rin lumalapit sa akin, ha? Tapos ngayon tinuturuan mo pa akong manakit ng iba? Napaka-unfair mo naman. Napaka-selfish mo. Ang iniisip mo lang kung saan ka magiging masaya. Ang selfish mo. Please. Tayo na uli. Tayo na lang uli. Please, ako na lang uli. Gusto ko. Gustong-gusto ko eh. Pero Jeric, takot na kasi akong masaktan uli. Ayoko nang may kahati. Gusto ko ako lang. Ikaw lang. Ikaw lang. Tayo lang. Nakakainis. Nakakainis naman eh. Bakit ba ang hina-hina ako kapag ikaw yung nasa harap ko, ha? Okay. Jeric, ipangako mo na huli na to, okay? Na hindi mo na ako lolokohin. Pangako. Okay. Sige, kakausapin ko si Aldrin. Sasabihin ko sa kanya ang totoo. Makikipag-break ako sa kanya, ha? Sasaktan ko siya para sa'yo. Kasi mahal kita. Pero sana naman, Jeric, nagkamali ka na minsan. Huwag mo nang ulitin. Sally, thank you. Thank you. Salamat. Maraming salamat. O sige na, magpalit ka muna ng damit. Nasa kwarto pa rin naman yung iba mong damit eh. I love you, babe. Mas mahal kita, kaya ako to ginawa. Inihanda ko naman na ang sarili ko sa mga magko-comment sa istorya kong ito na tanga ko, na bakit ako pumayag, minsan na nga akong niloko, na bakit ko gagawing makipaghiwalay sa isang tao na alam ko namang mahal ako. Tulad na rin ang sinabi ko kay Jeric, makasarili na akong makasarili. Husga na ako ng ibang nakikinig sa inyo pero wala ako nagawa eh. Tao lang ako na may pusong marunong magmahal. Tao lang ako na may kahinaan pagdating sa pag-ibig. Hindi sapat na dahilan pero sigurado akong naiintindihan to ng mga taong dumaan na rin sa sitwasyon ko. Si Aldrin naman, ang naging boyfriend ko, kinausap ko ng maayos. Siyempre, nasaktan siya. At alam kong sumama ang loob niya sa akin pero malawak ang kanyang pangunawa. Pinalaya niya ako kahit na alam kong mahirap para sa kanya. Ganun nga yata talaga. Lahat magagawa natin alang-alang sa pagmamahal. Kami ni Jeric, okay naman, masaya at ramdam ko na bumabawi talaga siya sa mga nagawa niya. Ipinaramdam niya sa akin na siya pa rin talaga ang prinsipeng hinahanap ko. Maayos naman ang lahat. Parang unti-unting nabura sa isip ko ang lahat ng di magandang nangyari sa amin dati. Napatawad ko na siya. Wala na ang galit na nararamdaman mula sa panlulokong nagawa niya. Ang kulang na lang talaga sa amin ay kasal. Okay na. Tapos ka na maglaba? Kanina pa, no? Minadali ko na yung paglalaba para makapagluto na ako agad. Baka naman mamaya mangamoy kulubi ang mga damit dahil hindi mo nabanlawan, ha? Huwag kang
mag-alala. Maayos ako maglaba, no? Tsaka, hindi rin mangangamoy kulob yun dahil ginamitan ko ng Charm Fabric Conditioner. Yung mga nilabhan ko. Para bangong ka-bloom sa Charm Fabcon. Aba, ayos ah. Teka, dami naman yata nitong niluto mo eh. Dalawa lang tayo. Celebration! Celebration? Oo, dahil 6 months na simula nung magkabalikan tayo. Kasi, di ba, sabi nila, sa 5th month, lumalabas yung pagiging DOK o kaya sa 5th year. Eh di ba, nung nakaraan, hindi naman tayo umabot ng 5 years. 4th anniversary pa lang natin. Wala na, ligwak na ang love story natin, di ba? Ay nako, hayaan mo na nga yun. Tapos na yun, tara na, kain na tayo. Oh, eto, kanin. Thank you. Paabot na lang ako ng chicken. Bakit, hindi ka ba magkakanin? Okay na ako sa ulam. Ay nako, bukas na yung diet na yan. Sulitin na natin tong mga pagkain na to. Parang busog pa kasi ako eh. Okay, kain ka na lang uli pag gutom ka mamaya ah. Alam mo babe, naisip ko lang bigla. Kailan kaya tayo lalagay sa tahimik, no? Ha? Hindi naman sa pinipressure kita, ha? Alam ko dapat na hindi sa akin nanggagaling to, pero wala lang, naisip ko lang talaga bigla. Anong tingin mo? Saan? Doon, sa sinabi ko. Alin dun? Okay, sige, kunyari lang ha, magpaplano na tayo ng wedding. Ha? Sige na, kunyari lang naman ni. Okay, ako na una. Gusto ko pa rin, syempre, church wedding. Yung nakagown ako, tapos mahaba yung train. Yung tipong nasa altar na ako. Yung train nasa pinto pa. Tapos ikaw, wait, ano bang gusto mong isuot? Barong or suit? Ano ba? Ha? Kahit ano. Hindi nga, ano nga. Suit na lang. Ay, oo nga, bagay yun sa'yo. Tapos yung kanta habang naglalakad tayo. Wait, ano bang maganda? Forevermore, pwede, no? Nakakakilig yun. Or ikaw, luma laging ginagamit pero okay pa rin naman, di ba? Ikaw ba, ano bang gusto mo? I'm sorry. Sinong kumanta nun? Babe, sorry talaga. Teka, ano na naman to? Nangako ako sa'yo dati pero Wait lang, sandali ah. Joke ba to? noon ko pa to dapat sasabihin pero hindi ko alam kung paano. Hindi ako makahanap ng tiyempo. Hindi ko alam kung paano ko siisimulan. Jeric, diretsuhin mo na ako. Ano yun? Sally, sampalin mo na ako. Isumpa mo na ako pero... Ano nga? Ano? Buntis si Rina. Buntis siya. Hindi. Wag mong sabihin hindi mo sinasadya. Dahil napaka-imposible nun. Ano, nadapa ka lang sa kanya tapos sa kanya ka na bumagsak? At wag mong sasabihin sa akin na lasing ka. Dahil unang-una, hindi ka dapat nakipag-inuman kasama siya. Alam mo kung anong dapat mong sabihin? Yung manloloko ka. Jeric, bakit ka ba ganyan? Ano ba kasing plano mo? Alam na ng mga magulang niya. Ano sabi nila? Gusto nilang pakasalan ko si Rina. Tapos, anong gusto mo? Kung ako ang masusunod, ayoko dahil ikaw ang gusto ko. Teka, kulang pa yan eh. Ako, ang gusto mo. Pero nang buntis ka ng iba. Alam mo, puro ka kalokohan. At puro ka kasinungalingan. Sally. Ano? Mga ngatiran ka na naman ulit? Ha? Ang tanga ko talaga, no? Ang tanga-tanga ko. Bakit ba naman kasi hindi ko agad nakita at naramdaman? Nalolokohin mo lang ako ulit. Kung bakit kasi may nagsabi na sa akin na nagkikita pa rin kayo ni Rina, ay hindi ko pa rin pinaniwalaan. Kung bakit kasi nagtiwala pa ako sa'yo.
Ang sama mo. Ang sama-sama mo. Ano akala mo sa akin, ha? Anong tingin mo sa akin? Sana hinayaan na lang kitang masagasaan nung humiga ka sa kalsada. O kaya sana nagkasakit ka na lang ng malala nung nabasa ka ng ulan. Alam mo, nagsisisi ako kung bakit pa kita pinatuloy dito sa bahay. Alam mo, Jeric, walang salitang nababagay sa'yo para i-describe yung kakapalan mo. Ha? Kung pwede ko lang panipisin yung pagmumukha mo sa sampal na ginawa ko kanina pa. Kaya lang sa kapal niyan, wala mapupudpud lang yung palad ko. Sally, sorry. Sorry talaga. Hindi ikaw ang dapat magsabi niyan. Ako nga ang dapat humihingi ng sorry sa sarili ko dahil hinayaan kong sakta ng isang katulad mo. Ha? Kaya pwede ba? Umalis ka na! Umalis ka na! Ayoko nang makita ka kahit kailan, kahit anino mo, Jeric. Kinasusuklaman ko. Sally, maniwala ka o sa hindi, aksidente lang ang lahat na nangyari. Ayoko sa kanya. Ayoko talaga sa kanya. Maniwala ka, ikaw ang mahal ko. Pwede ba? Tumigil ka na, tama na. Dahil kahit buntong hininga mo, hindi ko na paniniwalaan. Kaya pwede ba lumayas ka na? Niloko ako ni Jeric. Doble ang sakit. Doble ang kirot. Para akong mababaliw sa narinig kong yon kay Jeric. Ang hirap tanggapin na matapos ko siyang papasukin uli sa buhay ko, ay nakuha pa rin niya akong lokohin. Pumasok din sa isip ko na pahirapan siya at magpanggap na buntis din ako. Na kailangan niya rin akong panagutan. Napapiliin siya sa aming dalawa ni Rina. Ang daming naglaro sa isip ko na pwede kong gawin para makaganti. Pero isinantabi ko lahat yon. Dahil kung susundin ko kung ano ang nasa isip ko, may madadamay na wala namang kasalanan. Madadamay ang batang dinadala ni Rina. Sa tagpong yon, nasabi ko na sa sarili ko na it's over. Talo na ako. Tapos na ang laban ko kay Jeric. Natalo kami ng pagkakataon at ng mismong karupukan niya. Oo, alam kong mahal niya talaga ako pero hindi na yun sapat na dahilan para makipaglaban dahil marami na masyado ang madadamay at magugulo ang buhay. Tinanggap ko na lang na ako ang talunan, na ako ang inagawan, na ako ang nawalan. Ganun siguro talaga sa fairy tale na lang may happy ending at hindi pwedeng mangyari sa totoong buhay. Dear IFM. Dear IFM. Ilang panahon din ang lumipas, aminin kong hindi naging madali sa akin na mag-move on. Hindi ko alam kung paano ko tuturuan ang sarili ko na mabuhay ng walang bitterness na nararamdaman. Ang hirap dahil naging nega ako sa maraming bagay. Naging mainitin ang ulo at corny man pero inis na inis ako sa mga nakikitang sweet na couple. Nakakatawa pero yun ang totoo. Nagbago ako. Literal na nagbago. Sa pananamit, sa kilos at ugali. Naging liberal ng konti. Mali pero yun ang nakita kong paraan para makalimutan ang nakaraan. Sinubukan kong makipag-date sa iba't ibang lalaki. Nagbabaka sakali na matagpuan ko na ang papalit kay Jeric. Pero mahirap. Wala palang makakatapat sa kanya kahit na may pagkaloko ang taong yon. Iba pa rin talaga siya. Tristan, di ba ako yung kasama mo ngayon? Bakit parang mas gusto mong kasama yung babae sa kabilang table, ha? What?
Anong what? Ikulang na lang hubarin mo yung babae sa tingin mo. Are you jealous? I'm not. Sinasabi ko lang na nakikita ko yon. I'm your date. Baka lang nakakalimutan mo. Yun nga eh. Ikaw ang date ko. I'm with you. What's the problem? Ikaw ang problema. You know what, Sally? Ang hirap sa'yo. Masyado kang possessive. You wanna control me. Of course not. Then prove it. Relax ka lang. Anong gusto mo? Titigan magdamag? Hindi lang tayo ang tao dito sa bar. O ayan, papalapit na yung babae. Ang cheap. Pwede ba? Hi, wanna join us? Sure. Sally, What? can I join them? Bastos ka din talaga eh, no? Anong bastos? Nagpaalam ako ng maayos sa'yo, di ba? May problema ba? Wala. Let's go. Tristan! What? Bye! What? Ba't mo ako sinampal? Break na tayo. Feeling mo naman hahabulin kita? Kapal naman ang mukha mo. Tama na yan. Jerry? Sally. Bakit? Maawat lang ako. Ikaw ang may kasalanan ng lahat. Ikaw! Doon na tayo sa labas mag-usap. Please. Ano ba? Huwag mong hawakan! Doon na tayo sa labas. Magulo dito eh. Sige. Ano ba? Kakakita lang natin, nakadalawang sampal ka na kagad sa akin. Kulang pa nga yan, Jeric eh. Kulang pa yan. Sally, ano ba? Ilang taon naman na yung lumipas ah. Pero ramdam ko pa rin ang sakit. Alam mo ba yun, ha? Hanggang ngayon nandito pa rin. At dahil sa ginawa mong yun, hinayaan ko ang sarili kong saktan at lokohin ng ibang lalaki. Sa loob tayo ng kotse mag-usap. Sige na. Nagbaka sakali lang talaga ako. Galing ako sa apartment mo. Doon ka pa rin pala umuwi. Tapos, yun. Nagtanong ako sa mga kaibigan mong nakatira sa harap ng bahay mo. Dito ka daw madalas magpunta. Buti na lang inabutan kita. Bakit mo ako pinuntahan? Para kamustahin ka. Wala ka nang pakialam sa akin. May kanya-kanya na tayong buhay, di ba? Alam kong matagal na rin simula nung maghiwalay tayo. Pero gusto ko pa rin magpaliwanag sa'yo. Hindi paliwanag yung sasabihin mo. Gusto mo na namang magsinungaling sa akin, yun. Pwede ba, Sally? Kinig ka naman. Please. Ikanasal ako kay Rina sa simbahan. Nagsama kami sa isang bahay. Nanganak siya. Lumaki ang bata. Nalaman ko na hindi pala talaga akong ama. Pinikot lang niya ako. Lumutang kasi ang tatay ng bata dahil gusto niyang makita ang kanyang anak. Masyado pang bata ang anak ni Rina kaya mahihirapan siyang intindihin ng lahat. Ako na ang kinilala niyang ama. Kasi kawawa yung bata. Malapit na rin yun sa akin. Pero Sally, sa loob ng panahon na kasama ko si Rina, maniwala ka o sa hindi, ikaw pa rin ang mahal ko. Akala ko matututuhan ko siyang mahalin pero hindi eh. Nagalit ako pero wala pa rin ako nagawa. Saktan ako. Pero hindi ako makawala agad sa sitwasyon na to. Sally, mahal pa rin kita. Kung nakontento ka sana sa akin. Kung naging tapat ka lang. Kung may kontrol ka sana. Kung iniisip mo sana ako. Kung pinahalagahan mo yung pagsasama natin. Hindi naman mangyayari lahat ng to eh. Sana masaya tayo. Sana may sarili na rin tayong pamilya. Sana tayong dalawa yung magkasama. Sana may anak din tayo. Pero hanggang sana na lang ang lahat. Ang dami mong sinayang, Jerry. At pinagsisisihan ko na ang lahat. Nagsisisi na ako.
Huli na. Baka kaya pa. Sa dami ng nangyari at sa sitwasyon mo ngayon, mukhang malabo na. Sally, ikaw talaga ang mahal ko. Ikaw lang. Huwag mo nang ulit-ulitin pa na mahal mo ko dahil hindi ako kinikilig, Jeric. Sa tuwing sinasabi mo yung salitang yan, nasasaktan ako. Nasasaktan ako dahil kahit mahal pa natin ang isa't isa, wala na rin naman tayong magagawa eh. Hanggang dito na lang ang kwento natin. Bababa na ako, magta-taxi na lang ako pa uwi. Hatid na kita. Wag na. Mas mararamdaman ko lang na hindi ka na sa akin talaga dahil paghatid mo sa akin sa bahay, iiwan mo rin naman ako, di ba? Mag-ingat ka. Bakit ba? Yun na lang ang masasabi ko sa tagpong yon. Hindi ko na alam kung ano ang tawag sa pakiramdam na yon. Ang hirap huminga, ang hirap mag-isip. Alam niyo yung sitwasyon na abot kamay mo na pero hindi mo pa rin makuha? Yung alam mo namang sa'yo pero bakit nasa iba? Ang gulo. Ang gulo-gulo. Kitang-kita ko naman sa mga mata ni Jeric na sincere siya at totoo ang sinasabi niya sa akin. Ramdam ko rin ang bawat salitang sinasabi niya, lalo na nang sabihin niya ako ng I love you. Pero alangan naman na sabihan ko rin siya ng I love you too. Alam ko naman na sa wala rin mapupunta ang lahat at pahirapan lang namin lalo ang aming mga sarili. Magsiset na naman kami ng expectation na ang dulo, disappointment. Matapos ang pag-uusap namin na yon ni Jeric, hindi ko maintindihan pero parang may nagbago sa akin. Parang mas gumaan ang pakiramdam ko. Siguro dahil alam ko na napatawad ko na talaga siya. Nawala ang galit sa puso ko. Ibinalik ko ang dating Sally. Dahan-dahan, unti-unti. At kapag may pagkakataon, nagkikita kami ni Jeric para magkwentuhan. At doon nabuo ang aming samahan bilang magkaibigan. Grabe yung plot twist nung palabas na yun, no? Hindi ko talaga in-expect. Sinabi mo pa. Lalo na yung part na umamin na yung bida. Buong akala ko matatapos yung love story nila nang hindi nagiging sila eh. Eh paano ba naman kasi? Ang taas nung pride nung bida. Ayaw-ayaw pa siya nung una. Kaya nga, yung pride na yan, naalis dapat sa katawan yan. Sabon lang ang pride, no? Sabon? Oo. Ano ka ba? Pride detergent, yung ginagamit ko palagi sa damit ko. Oo. Pride detergent nga pala yung gamit mo. Naalala ko na. Naman, para sa dumit man siya, all you need is pride. Sana nga nangyayari yun sa totoong buhay, no? Totoong buhay. Oo, yung happy ending. Para kahit ano pang pangit na dumating sa buhay mo, makakampante ka. Kasi alam mo na sa dulo, happy ending lang din naman. Pwede naman maging happy ending ang buhay mo eh. Ayaw mo lang kasi akong sagutin. Hoy, wag kang bumulong-bulong dyan kung naririnig ko lang din naman, ha? Sinasadya ko rin namang marinig mo eh. Kung babanggitin mo ulit yung tungkol sa pakikipagbalikan, iba nga, sinabi ko na nga sa'yo na ayoko nga muna. Ito naman, masyadong advance mag-isip. Huwag ka mag-alala. Hindi. Ang sinasabi ko lang naman kasi, pwede ka namang sumaya sa buhay mo eh. Tignan mo lang yung mga magagandang nangyayari. Sana nga, ganun lang kadali yun. Kasi ako, kahit na ang daming hindi magagandang nangyari sa buhay ko, at least alam kong nasa tabi kita. Ako? Bakit? Ano namang kinalaman ko sa'yo? Ikaw kasi yung pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Ay nako, Jeric. Sally, please naman. Hindi naman araw-araw ganito yung mga sasabihin ko. Pagbigyan mo na ako maging sweet ngayon sa'yo. Totoo yung sinasabi ko. At ikaw yung pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Alam mo, pwede na sana akong maniwala eh. Kaso, hindi yan yung mga nakita ko nung mga nakaraan eh. Oo, aaminin ko. Mali ako. Hindi na ako makikipagtalo. Noong mga panahong hindi kita kasama, sa totoo lang, ang hirap eh. Alam mo yung pakiramdam ng may kulang sa buhay mo?
talaga lang Pasensyahan tayo, Jerica. Hindi mo na talaga ako madadala sa mga pambobola mong yan. Dahil magkaibigan lang tayo. Siguro nga sa ngayon, oo. Magkaibigan tayo. Pero Sally, huwag na tayo magloka, no? Alam kong paulit-ulit ang sinaktan. Pero hanggang ngayon, mag-usap pa rin tayo. Isang tanong, isang sagot. Mahal mo pa ba ako? Nagpapatawa ka ba? Oo, hindi lang ang pwedeng sagot sa tanong ko, Sally. Sinabi ko na nga sa'yo na huwag mo kong pilitin sa mga ganyang bagay, Jerry. Alam mo yung sitwasyon ko, di ba? Alam mong hirap pa rin ako magtiwala. Alam ko yun. Pero ilang buwan na tayo nag-uusap. Alam kong alam mo na may hangganan ng pagiging magkaibigan natin. Dahil alam mo yung laman ng puso ko. Ikaw yun, Sally. Ikaw yun. Pero hindi ko pa nga kayang magtiwala. Di lumabas na nga ang totoo. Mahal mo pa ako pero natatakot ka lang magtiwala. Hoy, wala akong sinabing... Oo, hindi lang ang sagot. Oo, masaya ka na. Oo na, mahal pa rin kita. Oo, ha? Hanggang ngayon, hindi ka pa rin maalis sa puso ko. At alam mo, yun nga yung masakit eh. Kasi mali na nga yung nararamdaman ko para sa'yo kasi sinasabi ng utak ko na tama na, tumigil na. Kasi winasak ko na nga ng 2 beses yung puso ko eh. Siguro ang tanga ko na lang kung papangatlo pa ako. Sugal ang pagmamahal, Sally, alam mo yan. Yun ba ang rason mo palagi kaya nagagawa mong bumalik sa buhay ko ng paulit-ulit? Sugal? Eh di ba, Jeric, tigilan mo na nga ako. Yan ba talaga ang gusto mo? Yung tigilan ka? Sally, alam natin pareho na mahal pa rin natin ang isa't isa. Kaya bakit hindi natin pagbigyan yung mga sarili natin? Di ba pinagbigyan na nga natin yung mga sarili natin pero anong nangyari? Noon yun. Alam mo na nalagay lang ako sa alanganin kaya ako nagawang iwan ka noon. Pero ang totoo, at alam kong alam mo yun, ikaw talaga ang mahal ko sa huli. Kaya please, Sally, bumalik na tayo sa dati. Natatakot ako, Jeric. Natatakot ako sa'yo. Kung pagbibigyan mo ako sa huling pagkakataon, pangako ko sa'yo, bibigay ko ang buhay na dapat binigay ko sa'yo noon pa. Mahal na mahal kita, Sally. Hindi ko na pahabain pa ang eksplanasyon ko sa mga pangyayari. Sa pagkakataong ito, pinatawad ko ulit si Jeric. Hindi ko alam kung bakit hindi talaga ako makatiis sa kanya. Hindi ko alam kung nababasa niya ba ang isip ko o sadyang marupok ako. Di kalaunan, bumuo kami ng pamilya. Masasabi kong happy ending na ang aming istorya lalo na't halos magta3 taon na rin ang nakalipas ay wala namang naging problema sa relasyon namin. Hindi pa man din kami kasal pero nagsasama na kami sa isang bubong. Pero syempre, nasa plano na rin namin ang pagpapakasal. May inaayos lang kami at ready to go na kami, ika nga. Sana this time, wala nang maging aberya sa relasyon naming dalawa. Babe, ayos na ba tong polo ko? Oh babe, nakaplansya na yan. Kumain ka na ba? Naku, di na ako kakain dito. Anong oras na rin kasi? Baka malate pa ako sa trabaho. Oh, maaga pa naman Kumain ka na, baka mamaya mawala ka sa focus sa work. Ang sweet-sweet naman ng asawa ko. Pakis nga. Pero babe, pasensya ka na talaga. Kailangan ko umalis na agad eh. Oh, edi kung nagmamadali ka na, pagabaunan na lang kita. Di na, sige na. Lunes ngayon, paniguradong traffic at ayoko mapagalitan ng boss ko. Mahirap na at matandang binata yun. Masungit palagi. Okay, sige, mag-iingat ka sa daan Yes, babe. Pakis pa nga ulit. Sige na, bye na. Ang aga-aga pa naman, masyadong nagmamadali. Huh? Sino yun? Magandang umaga, Sally.
Teka, si Rina? Rina? Ako nga. Kumusta? Anong ginagawa mo dito? Sally, pwede ka bang makausap Tungkol saan? tungkol sa asawa mo? Asawa ko? Kay Jeric? Oo, kung pwede. Sa loob tayo ng bahay niyo mag-usap. O sige. Oh, Rina, tubig oh. Salamat. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Gusto kong ipaalam sa'yo na may sakit ako. Cancer. Sandali, cancer? I'm sorry. Wala kang dapat ikasorry. Sa totoo niyan, ako ang dapat mag-sorry sa'yo. Kung iniisip mo yung nangyari nung nakaraan pa, huwag ka na mag-alala, wala na yun sa akin. Ayos na rin naman kami ng asawa ko. Ilang taon na rin simula nung nangyari yun. Hindi to tungkol sa nakaraan. Tungkol to sa nangyayari ngayon. Teka ha, sandali, hindi ko maintindihan. Yung cancer ko, pakiramdam ko, ito na yung ganti sa akin ng tadhana. Kaya ngayon, itatama ko ng pagkakamali ko. Anong ibig mong sabihin? Hanggang ngayon, niloloko ka pa rin ng asawa mo. May relasyon kaming dalawa. Teka, sandali ha. Hindi totoo yan. Matagal na kami ng asawa ko. Hindi niya magagawa sa akin yun. Sigurado ako dyan. Sigurado ka? Nagawa na niya ng 2 beses sa'yo. Pero hanggang ngayon, buo pa rin ang tiwala mo kay Jeric. Ibang klase ka rin. Pinahanga mo ko sa pagtitiwala mo sa walang kwenta mong asawa. Hindi totoo yan. Ginagawa mo lang to para sirain kaming dalawa. Niloko mo siya dati, di ba? Pinaniwala mong anak ni Jeric ang dinadala mo pero hindi. Kaya paano ako maniniwala sa'yo? Hindi ka naniniwala? Ito, si Jeric. Tumatawag siya ngayon. Huwag ka mag-alala. Sasagutin ko para marinig mo. Hello, Han. Nasa bahay ka pa ba? Sorry ha. Kailangan kong bumalik kay Sally. Naiwanan ko kasi yung wallet ko. Mahirap na at baka mahuli ako dito sa daan. Hello? Hello, Han. Sige, aantayin kita. Sige, Han. I love you. Ang batang sinasabi mo, anak talaga ni Jeric. Tinanggi niya ang bata nung una. Sabi ko nun, okay lang. Mag-isa ko na lang palalaki ng anak namin. Pero ilang buwan ang lumipas, binalikan niya ako. Para kaming pamilya. Kaya lang, nakatago kami sa mata ng iba. Alam mo kung bakit? Dahil hindi kanya pwedeng iwan. Dahil may anak na raw kayo. Pumayag ako sa setup naming dalawa. Ang mahalaga lang naman sa akin ay kasama ko siya at ang anak ko. Pero hindi. 2 taon na tumagal ang relasyon namin at dumating na nga ang punto na nagkasakit na ako. Kagaya ng sabi ko, cancer. Nung nalaman ko yun, kasabay ko ding nalaman na wala pala talaga kayong anak ni Jeric. Hindi ko alam kung anong uunahin kong ikalulungkot ng mga araw na yun. Yung cancer ba o yung panglulokong ginawa sa akin ni Jeric? Kaya naman, inisip ko na lang na gawin ang tama. Dahil alam kong karma ko to eh. Pero hindi ako papayag na ako lang ang karmahin ng tadhana. Nagtiwala ako sa kanya. Nagtiwala ako sa kanya sa loob ng 2 taon. Nagtiwala ako sa pangatlong pagkakataon. Pero bakit? Bakit niya ginawa sa akin to?
Oh, nandyan na pala yung magaling mong asawa. Babe! Babe! Nakalimutan ko yung wallet ko. Kayo na ang bahalang mag-usap. Mauna na ako. Rina, anong ginagawa mo rito? Ginawa ko lang ang matagal ko nang dapat ginawa. Halo-halong emosyon na nangyari sa tagpong yon. Laking gulat ni Jeric na nakita niya si Rina sa bahay namin. Doon na sumambulat lahat ng galit ko kay Jeric. Pinagsasampal, tadyak, at pinagmumura ko siya sa tindi ng galit ko. Hinagis ko rin lahat ng gamit niya sa labas ng bahay. Kahit pa makita lahat ng kapitbahay namin ang iskandalong ginawa ko, wala akong pakialam. Nagdilim na ang paningin ko ng mga oras na yon. Wala akong ibang maisip kundi ang kahayupan ng magaling kong kinakasama. Sa ikatlong pagkakataon, nabigo ulit ako sa pag-ibig. Siguro nga, tama na. Ito na ang wake-up call ko para sa sarili ko. Alam kong may mga tatawa sa akin dahil sa pumangatlo pa akong beses na nagpaloko ay saka pa lang ako natauhan. Pero ganoon naman ang pag-ibig, di ba? Gagawin ka talagang tanga. Sa ngayon, mag-isa ako sa buhay. Sinisikap ibangon ang sarili sa lahat ng pangyayari. Kahit sino man siguro ay hindi makaka-move on kaagad sa ganong pangyayari. Hindi naman ako humihingi ng advice o tulong o maging simpatya sa mga listeners ng Dear IFM. Ang gusto ko lang ay maibahagi ang kwento ko at ang katagang once a cheater, always a cheater. Maraming salamat and God bless sa inyo lahat. Lubos na gumagalang. Sally. Dear IFM, IFM, IFM.